You've been praying na magkaroon kayo ng anak for many years. You've been praying na ma-promote ka sa trabaho for many years. You've been praying na ma-approve yung visa mo for many years. And only to find out, nung dumating na, denied. Nung dumating na, rejected. Nung dumating na, hindi mo gusto yung salary. Nung dumating na, hindi pareho ng gusto mong mangyari. And you realize, mga kapatid, na minsan, kahit na hindi na lang nating gusto, magsisettle tayo doon. Kaya marami po sa atin ang nasa wilderness situation ng ating buhay. That you came out of a horrible marriage, you came out of a horrible job, but let me tell you this, ang destiny ng Panginoon sa iyo ay hindi pwedeng isummarize ng lugar na kinabibilangan mo ngayon. Ang destiny ng Panginoon sa iyo cannot be summarized by the history or what happened to you in the past your destiny in Jesus Christ is greater than your history. Hindi mo mababago ang nakaraan, pero lagi mong mababago ang kinabukasan kasi kasama mo ang ating Panginoon. Finally, we're connecting. Nung nakita nila yung bitter waters of Mara, I believe that Mara or bitter is a picture of any frustration, any disappointment, disappointments that we felt, any bitter situation, an unanswered prayer. Mga panalangin, pinapanalangin mo sa Panginoon for years pero hindi pa natutupad. It is a picture of a painful situation. It is a picture of disappointment and expectation. And I'm not, I'm not making this up. Hindi ko to iniimbento para lang magkaroon tayo ng correlation with what we are discussing. It is correlated in all of the scripture. Kung naaalala nyo si Naomi, kung maaalala nyo si Naomi, itong si Naomi, nakaranas ng matinding suffering para siyang nakaranas ng bitter waters of Mara. Tinikman niya yung parang supposedly blessing, pero hindi na question kanyang thirst. And so, she's so disappointed, she's so frustrated, na nung bumalik siya sa kanyang town, nung bumalik siya sa kanyang bayan, nung nakilala siya ng mga tao doon, oh, si yun ah. Bakit parang malungkot? Si Noemi yun ah. Bakit parang frustrated? Ang sabi ni Naomi, huwag niyo akong tawagin ni Naomi. Just call me what? Guess what? Mara. Ruth chapter 1 verse 20. Ang sabi ni Naomi, huwag niyo akong tawagin Naomi. Tawagin niyo akong Mara. Because the Almighty, capital A, the Almighty has made my life very bitter. Kasi para kay Naomi, kung naging bitter ang aking situation, malamang kagagawan ito ng Panginoon. Kasi may kapangyarihan siyang ilabas ako sa bitter situation, may kakayanan siyang pa patamisin yung tubig, pero ba't niya inalaw na bitter yung aking matikman? Alam ng Panginoon that I've been struggling for water for three days only to find out nang yung supposedly life-saving, yung supposedly quenching, yung supposedly satisfying, e eh parang mas lalong lumalala yung uhaw ko. Kaya sabi ni Naomi, huwag niyo nga akong tatawaging Naomi, huwag niyo akong tawaging blessing, tawagin niyo akong Mara. Kasi ang Diyos pinahirapan ako. Lahat ng masasamang nangyayari sa buhay ko ay kagaw ng Panginoon. And I believe this message is a wake-up call for many of us na hindi porket dumadaan ka sa bitter situation, kailangan maging bitter na rin ang puso mo. Hindi porket mara ang situation, kailangan mara ang ating puso. Kasi for many of us, akala natin it's just a bad day. It's just a bad day. Magkaiba yung bad day sa bad year. Magkaiba yung bad day sa bad week. Magkaiba yung bad week sa bad month. Magkaiba yung this is just a bad day or probably you have a bitter heart. Probably lang. Okay, magagalit. Probably lang naman eh. Amen? And unfortunately, even in Christian circles, ina-admire natin ang lahat ng mga supernatural giftings ng Diyos sa ating buhay. Like, the Holy Spirit has given us certain gifts when we accept G the Jesus Christ as our Lord and Savior the Holy Spirit dwells in us tama and when the Holy Spirit indwells with you kasama sa indwelling ng Holy Spirit is the gifts of the Holy Spirit so posibleng maraming Christians binigyan ng Lord ng wisdom as a gift binigyan ng Lord ng knowledge as a gift binigyan ng Lord ng prophecy as a gift discerning spirit as a gift teaching as a gift and as and tayo sometimes as a church, hinahangaan natin itong mga regalo ng Holy Spirit. Oy, grabe si brother, may wisdom mula sa Panginoon. Oy, grabe si sister, may discernment mula sa ating Panginoon. Oy, grabe siya, meron siyang gift of teaching. Madalas nating na-amplify, madalas nating naibibida ang mga gifts, pero minsan nakakalimutan natin yung fruit. Hindi kasi porket may gift, may fruit. Posibleng may gift ng teaching, pero walang self-control. Posibleng may gift ng prophecy pero walang patience. Hinahanga, uy grabe yung pastor namin. May gift ng desire, may grabe yung leader namin sa lingkap. May gift ng encouragement. Pero may self-control din ba? May patience din ba? May kindness din ba? Let us desire both. Kasi sometimes ang mga situation ng ating buhay is affecting our heart. We are not supposed to be a bitter Christian. Because bitter Christian is actually an oxymoron. Pag sinabi mong oxymoron, dalawang silitang hindi mo pwedeng pagsamahin. You cannot be a Christian and stay bitter. Ang pait ng usapan naman natin, Pastor, no? Okay, I understand. Sino sa inyo naniniwala, mahal kayo ni Lord? Yes. Mahal din po ba ng Panginoon yung katabi nyo? Yes. Kanan man yan o kaliwa? Yes. Yung iba naman, patay ako, Pastor, minahal ko na to. <laughs> <laughs> mahal tayo ng Panginoon, but probably, mahal ka ni Lord. God loves you, but your heart is bitter. Mahal ka ng Diyos pero may inggit sa puso mo. Mahal ka ng Panginoon pero may galit sa puso mo. Mahal ka ng Panginoon pero nandun ka nagduduel sa bitter waters of Mara. And that bitterness is robbing you of an opportunity. Imbis na nagpapalago ka sa Panginoon, iniiwasan mo siya kasi may, bitter ka, may bitterness ka sa iyong puso. And by the way, ang bitterness is prolonged anger. Nagsimula sa galit, naging puot. It is unresolved hurt. Nasaktan ka, na-offend ka, hindi mo dinil. And because of that, nagalit ka, at hindi mo rin sa totoo lang, hindi mo rin alam kung ba't kagalit. Marinig mo lang ang pangalan niya, kumukulo na ang dugo mo. Makakita ka lang ng nag-holding hands. <laughs> Kayong dalawa, lumayulay yung nga kay Rito. ah. Wala akong sa mood ngayon para magmahal. Kayo mga lalaki, pare-pareho lang talaga kayo. And you don't realize that that bitterness in your heart, that place of mara in your heart is robbing you of an opportunity to be grateful, opportunity to have a perspective that God loves you, that God cares for you. Kasi minsan, yung bitterness is associated with a feeling of resentment and anger. Yung anger na tumagal, yung anger na lumala, ano naging manifestation? Ang thinking mo, puro negative na rin. Ang bibig mo, puro complaining na rin. And over time, that bitterness is affecting your relationship. Alam niyo po, ang bitterness parang vampira. Hindi ako naniniwala sa vampira. Pero ang bitterness parang bampira. Sinisip-sip niya ang buhay sa iyo. And every time you allow that bitterness to dwell in your heart, or for the sake of our text today, nananatili ka doon sa bitter waters of Mara. You need water, pero that water that you are drinking is from a contaminated well. And your heart is bitter. And you're always offended. And you're always hurt. But you have to realize something, that bitterness is eating away the vitality of your heart. Kinakain niya po ang passion mo, ang gigil mo, ang pagmamahal mo para sa ministeryong pinagkaloob ng Diyos sa'yo. Yung bitterness at yung galit na yan is destroying your testimony. It is destroying your focus. Pastor, hindi mo alam kung anong ginawa niya sa akin. It's so wrong on so many levels. Hindi ko ito mapapalagpas kaya kahit anong preaching, kahit anong Bible verse ang babasa mo, you just cannot let it go. Why? Because the situation, the offense, the frustration, the suffering, hindi na lang nasa labas. Nasa puso mo na. Ininom mo na yung bitter waters of Mara. Paano nga ba natin malalaman kung ang isang tao ay bitter? By the way, pinag-uusapan natin to para may ma-preach kayo sa iba. Kasi kayo, perfect ko kayo eh, no? Walang bitter dito. Right? Okay? Pag-aralan nyo yung pinipreach ko para ma-preach nyo mamaya sa nanay nyo sa nanay, bitter ka. <laughs> Sabi ng nanay mo, paano mo nalaman na bitter ako? Eh, paano nga ba natin malalaman na bitter ang isang tao? Alam nyo, paano niya malalaman kung ano? Malalaman nyo yung pagkausap nyo. Kaya, kaya ang maganda challenge, paano ko malalaman na bitter ako? Check your mouth. Mm. Because out of the abundance of the heart, the mouth will always speak. Listen to me. You can smile all you want. But you know that that hypocrisy is in your heart. Pwede kang umiti buong araw pero nasa puso mo paghihigante. Pwede kang nakangiti pero sa totoo lang hindi ka pa nakaka-move on. Pinapakita mo sa kanya na malakas ka, na strong ka, na naka-move on ka na, pero pagdating mo sa bahay umiiyak ka. Because you have bitterness in your heart. Lagi mo iniisip, hindi ka na makakahanap ng babaeng mas maganda pa sa akin. <laughs> hindi ka na makakahanap ng isang relasyon. Hindi ka na makakahanap ng isang church na mas maganda pa rito. Hindi ka na makakahanap ng isang leader na mas maganda pa rito. Because you have bitterness in your heart. Check your mouth and you will realize kung ano laman ang ating puso. Pero alam niyo ang kagandahan ng ating Panginoon? Hindi papayag ang Diyos na linggo-linggo kang nasa church. Pero ang lagi mong iniisip, paano ko maghihigante? I believe with all my heart that God will suck every ounce of bitterness in your heart if you believe that Jesus is able to quench that thirst that you've been longing for in the name of Jesus. Everybody say, check your mouth. Everybody say, shut up. Don't money too big. I don't see that been Israelites Let's continue reading. Verse 24. Then the people complained. and turn against Moses. Sabi nila kay Moses, anong iinumin natin? They have demanded. Tingnan niyo to. Ang unang-unang response nila doon sa bitter waters of Mara, highlight this part, complain. Everybody say complain. complain. Now what a contrast from the abundance of God's provision doon sa Red Sea. Ang dami-daming tubig sa Red Sea. Amen? They walk on dry ground pillars of water, left and right. The abundant provision of the Lord na pinatawi sila ng Lord sa Red Sea. What a contrast of abundance and scarcity. Now, kapos na kapos. Kaya sabi nila, anong iinumin natin? But imbis na humingi, tumawag, manalangin, ang naging response nila? Complain. Kaya nga sabi ko sa inyo, para malaman nyo kung umiinom ng bitter, check your mouth. They grumble they complain. Nakalimutan nila that it is the Lord who have delivered them three days ago. Just three days ago, God made an amazing miracle. Kung saan pinatawid sila ng Lord sa Red Sea, and yet right now, they are starting to complain and grumble and doubt. Anong iinumin natin? Now, let's put this in context. Balik ulit tayo. Nung alipin ho sila ng mga Egyptian, they are groaning to the Lord. Lord, Lord, iligtas mo kami. Lord, ilabas mo kami sa desert. Dininig ng Diyos yung kanilang groaning. Nilabas sila sa wilderness, nakatawid sila sa Red Sea, yung groaning na palitan ng singing. They are singing songs to the Lord. Three days later, yung singing na palitan ng complaining. Groaning, singing, complaining. Sino sa inyo kayang idama yan sa isang, isang, sa isang linggo, kaya yung daanan lahat yan. Monday, humihiling ka, Lord. Monday na naman. Tinatamad akong pumasok. Pagdating ng Wednesday, hallelujah, sweldo na, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Three days later, Lord, ubus na po, na. Pambayad ko na po sa mga bills ko. And now you are complaining, ano ba naman itong trabaho na to? Hindi sa patang sweldo. Ano ba naman yung boss ko? Ano yun? One thing that, I, I, I live in this world long enough to realize something hindi ka talaga mauubusan ng bagay na pwedeng ireklamo, kung magiging intentional ka lang, lagi kang may ireklamo. Kahit may bahay ako, pastor, oo, sasabihin mo lang, wala kaming aircon. Pag may aircon kayo, wala kami swimming pool. Kahit may swimming pool kayo, wala kami nine feet na swimming pool. Kapag may nine feet na swimming pool kayo, there's always something to complain about. Wala kaming mansion. Wala kami nito. Wala kami ng ganyan. Pero na-realize ko rin, kung hindi ka mauubusan ng bagay na ireklamo, ire hindi ka rin po mauubusan ng bagay na pwedeng ipagpasalamat. Mamimili ka nga lang. Okay? Mamimili ka lang. Sa ka magdudwell? Sa bitter waters of Mara, and you will dwell in complaining. Ang, hi Alin nyo, ang hirap kasama pag yung kasama mo, puro reklamo. Tapos hindi aami, nagre ka hindi ako nagre-reklamo, I'm just stating the facts. I'm just stating the obvious. Amen? Nire-reklamo ang damit, ang apartment, ang church, ang leader. Lahat may complain. Lahat may complain. Now, hindi masamang mag-complain. Sometimes, complainings are healthy. Pero iba yung nagrereklamo reklamo sa reklamador. Amen? Na wala ka nang narinig sa kanya kundi negative. Yan ang difference ng positive and negative people. Ang positive people, kapag nakakita ng problema, nakikita niya agad solusyon. Ang negative people, pag nakakita ng solusyon, nakikita niya kagad problema. What? Right? Because they're, they're, always looking for something that they can complain about. And I know that because I was that time, I was at some point in my life na parang napansin ko rin ang sarili ko, but parang puro mali na lang nakikita ko. Hindi ko na nare-realize sa mga bagay na pinagtalog ng Panginoon. And by the way, itong complaining nila, ibalik mo nga na yung uh, Exodus 15, itong complaining na ito, ang pinakaunang, nakikita nyo? Wala pa, di ba? Okay, ang pinakaunang pagre ng nation of Israel nung nasa wilderness sila. At kung alam nyo po ang Bible niyo for 40 years, complain na sila ng complain. Complain, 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 complain. In fact, let me prove that to you. That in just in a span of three chapters, we can see a lot of complainings already. Exodus 15, ano kino-complain nila? Ayan po yung Exodus 15, naka-flash po. Ano po? Ano po ang kanilang kino-complain sa Exodus 15? Walang tubig. Punta tayo sa verse, chapter 16. Chapter 16, there too, the whole community of Israel, highlight this part, complain about Moses and Aaron. Next verse, verse, verse 3. If only the Lord has killed us back in Egypt, they moaned. There we sat around the pots filled with meat and ate all the bread we wanted. So, sa Exodus 15, humingi sila ng tubig. Sa Exodus 16, humingi sila ng karne, tsaka ng tinapay. Siguro sabi nila, sa Exodus 15, walang tubig. Pahingi naman po ng tubig. Binigay ng Lord yung tubig. Pagdating naman nila sa Exodus 16, ano yan, puro na lang panulak, wala bang pambara? <laughs> Ang mga complainers talaga, makakagawa ng ano no, paraan. Oh, puro na lang tubig, wala bang pambara, wala bang meat, wala bang bread? And watch this, Exodus 17. Lagay mo anak kay Exodus 17. Again, they complain and they are asking for another water again. So sabi nila sa Exodus 15, wala bang tubig? Uhaw na uhaw na kami. Sa Exodus 16, sabi niya, ano ba yan? Puro na lang tubig? Wala bang pagkain? Pagdating naman ng Exodus 17, puro na lang ba pampabara? Wala bang pan panulak? Hindi matatapos ang complaining. And for 40 years, naging reklamador sila. They keep on complaining and complaining. That's why it cost them 40 years of wandering in the desert because they keep on complaining. Gusto nyo magtagal kayo sa journey niyo? Gusto nyo magtagal kayo sa wilderness? It's up to you. But if you want to experience God's provision, stop complaining. Ano po ang kalaban ng ambisyon? Alam niyo po ang kalaban ng ambisyon, katamaran. Pagtamad, hindi mo makukuha. Makakamit ang iyong ambisyon. Correct? Ano ang kalaban ng pangarap? Takot. Pagtakot ka, hindi mo makakamit ang iyong mga pangarap. Ano kalaban ng paglago? Ego. Pag masyado kang ma-ego, ayaw mo magpaturo. Hindi ka lalago. Ano ang kalaban ng gratitude? Complaining. But because we, if we will keep on complaining, we will never see all the great things that God has done. Hindi perfecto yung church niyo, pero may may pagpapasalamat. Hindi kompleto yung leader, pero may may pagpapasalamat. Hindi kompleto ang appliances, pero may bahay. Amen? The fact na may bubong po ang bahay natin is already something that we should be grateful for. Hindi po lahat ng bahay may bubong. Eh, gusto niyo po ba may bubong pero walang pader? <laughs> oh, high tech to ah. Everybody say, be grateful. be grateful. So listen to this. Habang ang mga Israelites ay nag stay sa bitter waters of Mara, everybody is complaining. Wala kaming tubig. Sabi ng Lord, magpo-provide siya. Three days na kaming walang mainom. Binigay naman niya, mapait. Habang nagko-complain sila, watch this ang leader nilang si Moises, iba ginagawa. Ang sabi ng verse 25, In the midst of their complaining, Moses cried out to the Lord for help. Yan ang difference ng praying sa complaining. Ang complaining, lagi nilang sinasabi ang problema, wala naman solusyon. Pero sa praying, sinasabi mo ang laman ng iyong puso at alam mong Diyos ang sa makakapagbigay sa iyo ng solusyon. Habang busy-busy ang buong bansa, kakariklamo kung bakit walang tubig, si Moises humingi ng tubig sa ating Panginoon. Ginamit niya yung kanyang bibig, ginamit niya yung kanyang vocabulary, ginamit niya yung words niya, instead of complaining, wasting my words in complaining, I would rather use these words that God has given me the ability to articulate, to glorify and pray to the Lord. Because I know that my God is able. I look up to the mountains. Where does my help come from? My help comes from the Lord. Maker of heaven and earth. Hallelujah. Actually, nung uh, binabasa ko to, sabi ko nga, alam si Moses, isa yan sa mga hinahangaan natin biblical hero eh. Kasi biruin mo no, nung tinawag siya ng Panginoon na ilabas ang nation of Israel mula sa Egypt, di ba ang dahilan niya kung bakit ayaw niyang sumunod? Naalala niyo po? Ang dahilan niya kung bakit ayaw niya sumunod, hindi niya kayang magsalita ng diretsyo. Stutterer siya, bulol siya. Sabi niya, Lord, maghahanap ka ng spokesperson, bulol pa. E eh, talagang magtataka ka sa Panginoon kung sino pa yung bulol, yung nagiging pastor. Kaya kung sino pa yung takot, yun yung ginagamit ng Lord para mag-lead. Sabi mo sa katabi mo, pastor. Humindi ba? Yung humihindi, yun ang tinatawag ng Panginoon Lalo. Talagang pinapatunayan lang ng Panginoon sa atin na kahit wala kang abilidad to do what I have called you to do, I am the one that will supply yung bagay na kakulangan mo for you to be able to accomplish yung mga assignment na ipinagkaloob ng Panginoon sa iyo. Are you still with me, mga kapatid? Si Moises, that's why the other day I was reading in Acts, no, sa buhay ni Stephen, pinakilala sa Acts chapter 7 si Stephen to be a faithful guy. Lahat talaga ng mga Stephen, ganyan mga description niya, eh, no? Uh, just kidding, just kidding. And, then, and habang si Stephen was actually praying to the Lord, he pinakita yung kanyang uh, commitment sa Lord, yung faithfulness sa Panginoon, I came across this verse in Acts chapter 7. Sabi ko, grabe, parang hindi ako makapaniwalang si Moises ito. Kasi ang sabi ng Acts chapter 7 verse 22, Moses taught all the wisdom of the Egyptian, everybody read this with me, and he was powerful in both speech. Huh? Moses, Moses, powerful in speech interesting ang alam ko kay Moses he don't know how to speak pero bakit nung si Stephen nagre-recite niya sa amin niya i know Moses he is powerful in his words and in the greek the greek word uh brought it out that the speech here is actually he's good in words so he, hindi siya magaling sa public speaking but he is good in words and on that text that we've read Instead na gamitin ko yung words ko para mag-complain, gagamitin ko ang words ko para i-articulate ang aking panalangin sa ating Panginoon. In fact, si Moses ay isa sa pinakamagaling na poet. He wrote Psalms, uh, Psalms 90. Nung sinulat niya Amen? He's good at, hindi siya magaling sa pagsasalita, but he's good in writing all of these things. So habang ang mga nation of Israel, ginagamit nila yung kanilang bibig, paano ako magre-reklamo? Paano ako magre, Pano ako magre Wala kaming tubig, wala kaming tubig. Ang sabi ni Moses, Lord, kailangan namin ng tubig. Anong ginawa ng Panginoon? Ang sabi ng um, verse 25, o 26, Moses cried out to the Lord for help and the Lord showed him a piece of wood. Ang sabi ng scripture, he was shown a piece of wood so Moses threw it into the water and this made the water good to drink. So yung undrinkable, humingi siya sa Lord ng tulong, Lord, kailangan namin ng tubig. Three days na po kami naglalakad. We will not survive kung maglalakad pa kami for another day. God provided what? A wood. Amen? Sabi ng scripture, nung kinuha niya yung sanga ng puno, nilagay niya dun sa streams ng mara, yung marang mapait, yung marang undrinkable, naging drinkable. Nawalan ko maraming pagtatalo ang maraming Bible scholars kung paano talaga ito nangyari. Ang sabi nila, may mga soft food, may mga tree ng soft food doon kasi ang mga soft food ay sumisipsip ng mga kapaitan o ng contamination ng isang ilog. But I don't think merong mga soft food tree doon kasi kung meron, di dapat hindi na siya mapait in the first place, right? Probably rin yung puno malayo. Pero alangan naman kinuha pa ni Moses yung buong puno tas nilagay niya ron at kung nilagay niya nga yung isang puno, kaya ba talaga ng isang punong siksipin yung lahat ng contamination? It is a miracle. Amen? Nagaling lang sa isang wood. Sige sabihin na natin sa wood. Galing sa isang wood na tinapon niya dun sa bitter waters of Mara. Yung Mara na undrinkable, naging drinkable. And I believe with all my heart that that wood is a foreshadow of the cross. Because Jesus was crucified on a wood on a cross pa paalala lang ng panginoon sa bawat isa sa atin that just as the cross transforms the bitterness of our sin and gave us hope through the cross that wood has given the bitter waters of mara a chance to be drinkable it is a picture and a reminder for all of us walang tubig na sobrang pait na hindi kayang tugunan ng panginoon kailangan lang lumapit tayo sa kanya at alalahanin natin ang finish work ng ating Panginoon. Si Jesus na namatay ni Libing at muling nabuhay para sa atin. He was crucified for all our sins and He is here. The mission of our Lord Jesus Christ is to seek and to save the lost, to comfort the brokenhearted. So kahit kabitar ang iyong puso, God, the Son of Man, Jesus Christ, came here, Isaiah 61, to comfort the brokenhearted. So if your hearts are crushed, if you are in a situation of frustration, If you are in a situation of sufferings in your life, let me tell you this. Jesus came here on earth to be that wood na kapag nilagay natin as part of our life, nilagay po natin siya sa ating puso kahit gano'ng kapait yung puso natin pag pinapasok natin. Ang kabutihan, ang grasya, ang mercy ng ating Panginoon, walang kahit walang walang puso na sobrang pait na hindi kayang pagalingin ng ating Panginoon. Amen. Amen. So I'm not here para sabihin sa inyong alam kong nasaktan ka but let it go. Alam kong galit ka pero kaya mo yan. Mapagtatagumpayan mo. I'm here to tell you mga kapatid na ang cure for bitterness is the tree. The cure for bitterness is the cross of Jesus Christ. Walang kahit anong sakit na meron tayo sa ating buhay na hindi kayang tugunan ng cross ng ating Panginoong Yesus. There's no pain in your heart There's no suffering, frustration that you are going through because the street, the tree, the cross is always stronger than your pain. Ang cross ni Jesus Christ is always stronger than your boss, your ex, or what that pastor or that church did to you. Look to Jesus Christ, the author and the finisher of your faith. Huwag sa tao, huwag sa sitwasyon, huwag sa sakit. Ang calling mo, mas matimbang kaysa sa sakit na nararamdaman mo. Ulitin ko lang, hindi ko minamalit ang nararamdaman mong sakit. Pero kailangan mong ma-realize na minsan napipigilan tayo kasi masyado tayong nak nakafocus sa sakit. Hindi tayo makapunta sa isang lugar kasi nandun yung kinakagalitan natin. Pag nasa kusina siya, wala ka doon. Pag nasa kwarto siya, wala ka doon. Pag inimbitahan ka sa birthday, nandun ba siya? Kung wala siya doon, nandun ako. But your pain, your hurt, is not bigger than your calling it is not bigger than your purpose. If you will just listen to the Lord. Alam nyo, ginamit ng Lord yung bitter waters of Mara to test their faithfulness. Sabi ng Panginoon, itapon mo yung wood doon sa bitter waters of Mara. Ano sabi ng Bible? Biglang tumamis. Biglang naging drinkable. Let's continue reading that verse. Verse 25, please. Let's let's uh, read from the top. So Moses cried out to the Lord for help. The Lord showed him a piece of wood. Moses threw it into the water this made the water good to drink it was there at mara that the lord set before them the following decree as a standard to test their faithfulness to him it is there on the valley it is there on on a place of lack in a place of scarcity ipinakita ng panginoon ang kanyang goodness and faithfulness it was there in the bitterness of his heart na sinet ng Lord ang kanyang standards to test our ano our faithfulness ano sinabi ng Panginoon sa verse 26 two more verses he said if you will listen carefully to the voice of the Lord and do what is right in his sight if you obey his commands if you keep all his decrees then I will not make you suffer in any of these diseases I sent on the Egyptians for I am the Lord who Heals you. Now listen to me. This is the very first time, that last phrase, for I am the Lord who heals, is the first time that Jehovah Rapha was mentioned. That word, I am the Lord, is your word, -ra Jehovah Rapha. Jehovah Rapha. Ibig sabi, and the Lord is your healer. So it's not seven steps how to forgive. It's not, seven strategies to overcome your bitterness. The only way for you to overcome that bitterness is coming to the Lord, your Yehovah Rapha, who will heal you of all that pain that you felt. Stop drinking from contaminated wells. Hindi ko sinasabing madali. Pero if you will not leave the waters of Mara, you are going to die. So anong sabi ng Panginoon sa kanila? Last verse. Verse 27. Basa. After leaving Mara, ang Mara iniiwanan, ang bitterness iniiwanan, ang bitterness binibitawan, ang sakit hindi tinatambayan, nasaktan tayo, offended tayo pero we will not stay offended offense is an event offended is a decision if you will decide to stay in that mara you will be offended for the rest of your life hindi ko siya mapapatawad dadaling ko to hanggang sa huling hinang ako over my dead pero sabi ng Lord sa kanila it's time alam ko matamis na yan but it's time to leave Mara saan sila pumunta? after leaving Mara the Israelites traveled on the oasis of Elim where they found 12 springs and 70 palm trees and they camped there beside the water Ooh. Hallelujah from the place of scarcity, Mara. God brought them to a place of rest and abundance, Elim. God wants you to leave your Mara and go to Elim. You're not supposed to stay in that Mara. You're not supposed to stay in that bitterness. Come. Come, sabi ng Panginoon. Come here at Elim. Bakit? Diyan sa Mara, mag-aagawang kayo. Diyan sa Mara, mag-aagawan kayo kasi iisang, iisang uh, streams lang yan, iisang springs lang yan. Dito kayo sa Elim. Basahin niyo ulit verse 27. Ilan ang spring sa Elim? Labing dalawa. Diyan sa Mara, mag-aagawan kayong labing dalawang tribe. Dito sa Elim, tigitigi sa kayo ng springs. Tigitigi -tigi sa kayo ng ilog. And 70 countries, a picture of perfection, a picture of completeness. Wala ka nang hahanapin pa in essence that this is a place of rest this is a place of abundance i know you've been settling for scarcity you've been settling for bitterness o hindi bitter ang puso mo but you feel like you are in a bitter situation a place of frustration a place of disappointment at akala mo dito na lang talaga ang destiny mo let me tell you this pain is not your destiny lack is not your destiny hurt is not your destiny suffering is not your destiny we may go through sufferings kasi dumaan sila sa slavery Dumaan sila sa wilderness, dumaan sila sa Mara, pero hindi doon ang kanilang final destination. Gusto nila silang dali ng Panginoon sa ilim. And eventually, gusto silang dali ng Panginoon sa promised land. Ang Mara hindi tinatambayan. Alam ko mahirap ang sitwasyon ngayon. Ang pait ng sitwasyon ngayon kulang na kulang sa sitwasyon ngayon. Nag-aagawan sa sitwasyon ngayon. Hindi mo alam kung saan ka makakakuha ng pambayad. Hindi mo alam kung paano maaayos ang relationship ninyong pamilya. Hindi mo alam kung mababago pa ang buhay ng iyong anak. Hindi mo alam kung may future pa ang iyong karir. Hindi mo alam kung ano mangyayari sa kinabukasan. Pero sabi ng Panginoon, you don't have to stay there. That's not your destiny. Leave Mara and I will bring you to Elim. I will bring you to a place of abundance. I will bring you to a place of rest. Would you be able, mga kapatid, to say, Lord, this is not my destiny. My destiny is in Elim. Hayaan mong ang Diyos ang magabay sa'yo. Pastor, masarap pakinggan, pero paano? How would I go from a place of Mara into a place of Elim? Sabi ng scripture, the steps of a good man are ordered by the Lord. That's why trusting the Lord is very important. Hindi natin alam kung hanggang kailan tayo hahayaan ng Lord na magstay sa Mara. But allow the Lord to guide your steps. Hindi ka naman pinapatalo ni Lord. Hindi niya naman sinabing the lips of a good man are ordered by the Lord. Hindi naman sinasabi ng Panginoon overnight matatapos ang mara. Hindi naman sinabi ng Panginoon na bukas wala na yan. Kung gusto ka lang kayo mag-amen, sabihin ko, bukas, may tarating na milyon-milyon sa mga bank account ninyo. Pero mapoprostrate kayo bukas kasi walang darating na ganun. Amen? Madaling sabihin, bukas, magaling ka na sa cancer mo. Bukas, restore na ang relationship mo. Pero what if, iaalaw talaga ng Lord na hanggang next year nasa bitter waters of Mara ka. Ang challenge, will you still trust the Lord? That He is, in essence, ordering your steps. Because the steps of a righteous, the steps of a good man, the steps of someone who fears the Lord, ino-order ng Panginoon, ginagay ng ating Panginoon. Will you trust the Holy Spirit to bring you out of your Mara? I don't know who is this for. Pero naniniwala ako hindi ka lang ng Diyos, hindi lang ng Diyos tatanggalin ang bitterness na meron sa puso natin. Pusibling yung bitterness na bunga ng bitter situation. Na naging bitter ka kayo sa Panginoon. Na wala ka na ng hope. You had hope, but you lost your hope. And now hindi ka na umaasa magkakaroon ng solusyon. Ilim is too good to be true. Ilim is so far away. But with God on your side, naniniwala ko mga kapatid, God is able to bring you from the bitter waters of Mara. Okay. God is able to bring you from bitter waters to better waters. From bitter waters to better waters of Elim.